Bowlers, Pampangas best bowlers, dito tayo ngayon sa Barangay San Antonio, Pampanga. Kasama namin ngayon si SK Jacob Baleari. SK, kwento ka naman sa mga bata rito. Kung sa mga bata rito about basketball. Ito, Ben. At yun ang madisiplin na lang kagay yung pamang sports do. Lalo naman iba't niyang binulok ko. Ating kong disiplina, ayawasin din ang gulo. At yun naman dapat gampakanan ng mga ito, Ben. Basta ako mga papret, education, sports. Ako Ano pag-suporta na eh. basta suporta, kailangan mo pasaway ka. Tapos yun si Paring Earl, galing ka ng Makati para sumuporta sa mga kabataan dito. Kumusta ba? Kumusta mo yung bisita mo rito? Okay naman kasi yun nga, minsan na lang ako lumabas ng bahay. Siyempre, yung weekend gusto mo i-dedicate sa malumaki. Diba? Kasi nakita mo dati ganun ka lang pero walang basketball clinic. Tapos nakakatawa rin kasi dahil sa social media, sa media. Dati yung mga ganyan, pang mga ano na rin, elite school. Pero ngayon naman, pinapalaw sa mga ganyan. Kaya sino pwede ko? Kaya thankful kami sa Pampangas Festival. Kasi pinapa-experience ko sa mga bahay, yung maliliit na bahay, yung basketball clinic, yung basketball. Tsaka yung right attitude in playing basketball. Yan, so yung mga video na ginagawa namin. May mga player dito na may talento talaga. Yan, pinapa-scout namin yun sa mga course namin. Kasi under pa rin kami ng Scout ko naman ako. Pero ako maglaro eh. Parang awan na. Sige, di ba? Yung kasama ko na si SK Jacob Baleari at si Paring Earl para sa Barangay Vlog number 8 ng Pampangas Festival.